Kararating ng package. As usual, mag-unbox tayo ng ating delivery from Centerpoint online. Kasi, tulad ng nasabi ko before, hindi pa ako tapos sa yung tawag doon, upgrade, change ng aking mga wardrobe. So, may kulang pa. So, I think expect meron pa talaga. So, hindi naman tumadami. Mukha na siyang malaki kasi footwear to. So, tingnan natin kung ma-disappoint ako o hindi sa package na to. Lapitan ng golding. Actually, ito yung in-order ko sa kanila online. Ang ganda. Okay, saan na tayo shipping? I-change tayo ng wardrobe kasi mali mo, may ina-applyan ako sa secret. Matatanggap tayo doon, di ba? First is yung matagal ko ng actually nakalimutan ko na yung number. Yes! Yung favorite ko na perfume. Siyempre, kami natin ko ganito. Favorite ko na perfume. Chili. Pero mabilis siyang dumating. 3 days lang. After 3 days lang siya. Barely 3 days. Tapos naka-discount ako, diba? 20 plus 10% pag Mastercard ang gagamitin mo. Card lang syempre nga wala akong cash eh. Okay, ito yung favorite ko. Ganun pa rin siya. Oh my God, ano pa rin talaga siya. Tagal na akong hindi naka-amoy ng amoy na ito. Alam mo, ang pangit kasi dito sa, pero talagang ganito na yung tatak niya. Pag bumili ka, talagang hiwala yung tapos takip. Tapos wala na siyang takip actually. Yung initial na takip, yun lang tinakip. Tapos tatanggalin mo yun, tapos ilagay mo para maka-ano ka ng spray. So, oh my God. Ito pa rin yung ang gusto ko. My favorite. Isa sa favorite ko. Actually, saka ganito pa rin sila hanggang ngayon. Hindi sila nag-change ng packaging ng CK1. Forever na siguro itong ganito. Kung mag-change man sila, ang gusto ko, sana may takip na siyang maayos. Pero anyway, it's okay. Diba? Actually, isa ito sa gusto kong amoy. CK1 at saka yung Moschino. Moschino, yung pambabae actually, pwede din siyang amoy panlalaki. Ano sa yung pangalan? Basta Moschino siya. Okay. Yung next word ko. Kasama sa wardrobe change. Okay, so natin ang size ba nito is yung size. This is what I really want. This is, oh my God, this is my favorite. Kahit 10 years na sumusuotin. Actually, meron na ako na ito sa Pilipinas kaya lang iniwan ko. Okay. Ganun naman ako pag bumili ako, hindi ako nakikinabang. Pero akin pa rin yung mga yun dyan. But anyway, maano ako sa mga taong mahal ko pwede silang gumamit. Kaya lang parang ang pangit ng soul. Bakit ganun ang soul? Pa-style ang soul ko. Ganun siya. Pero pwede na. Pwede na siya. Pero original. Siyempre na siya.
Subok naman yung lamps na original talaga siya. Oh my god, this is my perfect fit. Oh my god, I so like it. I so like it. Perfect. Pero mali yung pagkakaano. Alam mo, pag nagbebenta kayo ng product, dapat maayos naman yung pagkakalagay ng shoelaces na. Ganyan kasi talaga yung stock nila. So, hindi na nila yung asikaso. Pero kung ako may staff ako ganyan, actually gusto ko ng online business na ganyan. So, nag-iisip ako kung paano siya gagawin. Pero gusto ko siya. Actually, na business. Oh my God, pakita ko sa inyo. Kaya lang, pakita ko Ay shit, ano ba nangyari? Pakita ko. Oh my God, yan siya. Ang ganda niya. Di ba? OMG, ang ganda. Dalawa na yung ganitong shoes ko. Shucks, hindi pala nag-record yun. Okay. Ang pangatlong item, kasi tatlong items lang. Ito siya. Okay. Okay, sa ganun kaya, no? Iba-iba talaga yung fit mo sa footwear or anything for that matter actually. Minsan, depende sa brand or depende sa, I don't know, depende sa gumawa. Pero madalas naman ganito yung size ko. Kaya lang, I think na siguro mas kasya sa akin pag medyo mas malaki, half more pa siguro ang size. Kaya lang, ano bang size nito? Pwede yung walaan nyo. Walaan nyo. Baka magbibigay ako ng pa-brand nyo. Okay. Anyway, ayan. Ay, nakita nyo bang number? Nakita number. Number. Hindi. Gusto kong, in euro ba? Ano yung size ko? Okay. I like it. Ito, kasya siya. Okay? Pero, yung isang baby ko na dito. Okay. Ito siya. Siguro ito yung size ko. Ito, bakit kaya ito yung sikip sa akin? Or baka ano lang? Ay, hindi. Okay naman siya. Hindi pala siya masikip sa akin. Pwede na. Actually, nahilig ako sa branded. Alam mo bakit? Hindi sa, anong tawag doon, extravagant ako. Hindi. I mean, kasi pag branded, it's not only because you feel good, you feel confident, but it's really quality and it's really last long. So usually yung mga gamit ko naglalast long talaga, if not forever, at least naglalast long. So ito definitely maglalast long. So yun, kaya bumibili ako ng may tatak talaga. Why not kung pwede mo namang bilhin? Kasi pala sa akin, pumeto ko kasi nag-exercise na ako. So if you notice, yung last ko, I started regularly exercising na naman. Pero although not as regular as before. So makita nyo, medyo bibigyan ng ulit. Okay. Kasi na pala siya, I think I lost 1 kilo na. Kasi kumaha siya bigla yung ito. Yung bili ko. Oh my God, I'm so happy. My purchase. I'm very, very happy. I'm so happy. So, yay! Konti na lang. Ano pa ba? Okay. I still need to buy a little bit more. Okay. And also, need kong palitan yung aking beddings, by the way, kasi they are very luma na. Okay? And then, ewan ko, dumaan na ako sa stage nung, alam nyo siguro to if you are pet lovers and if you have pets at home, especially if you have cats. Kasi you will go through stages. I found out that you will go through
the stages, although wala pa akong research, pero empirically, para sa akin, magdadaan ka talaga ng stages. Kalmot stage, ganyan. Tapos, yung messy stage, dadaan ka sa stage na yan when you have cats. Tapos yung you will lose some valuable things that you have. Tapos, kasi may stage na ganyan. So, part of it, madami akong bagay na I have to really let go kasi nasira sila ng mga pets ko. So, I need to change them. So, one of them, actually, ang mamahalin kong beddings, actually not really mamahalin, pero binili ko, may brand siya sa IKEA. Okay, so, anyway, I have to change. I need to buy a set, probably in one. So, yung may duvet na siguro, tapos, comforter, kasi medyo malamig na yung panahon na yun. And then, even pillow, I have to change also. So, and then after that, I am all set. And then, pwede na ako mag-video ulit ng mga ESL lessons. Alright? Oh my god, I like my purchase today. Unlike the previous purchase I have. Oh my god, oh my god. You are so good. Oh, yan. Ito ang isa sa aking order. This is Taka. Takaru. Okay. Anyway, thanks for watching. Bye. Say bye, Taka. Pag si Taka yung kinukuha na ng video, ayaw tumingin sa video. Pero pag yung isa, si Ambo, humaharap sa video. Pero si Taka na yung humarap sa video. Bakit Taka? Look, I'm sweating because it's so hot. Isn't it hot? Oh my god, why is there something in your eyes? Why is there something in your eyes? OMG. Look, oh. Look, Taka. It's so good. Come on, shh. Don't do that. I like it. I like it. I like it. What do you want? What do you want? You want something more? Okay. Let's say bye. Okay. No. Okay, get down. Okay. Bye.